Kapudibi, today kakain po tayo ng lagat ampalaya or ginisa ampalaya. Mga Kapudibi, meron tayo dito pritong tilapia at kamatis and drinks natin, tubig. Mga Kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga Kapudibi, malinis yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Manganta na po. Manganta na po. Ayan. Gulay muna tayo at saka isda. Kasi namimiss namin ni Bibi ang mga gulay at isda. Kasi piyesta, di ba? Sunod-sunod yung piyesta. May mga nagbibigay sa atin ng Ulam. Minuto. Piniguan. Puro karne. Tsaka gusto ko magpasalamat sa napuntahan natin piyesta. Santo Tomas. Ayan, Santo Tomas. Tsaka sa Santa Cruz. Happy Fiesta din sa Din tangikain dumating si Mikey Quinto. Fiesta din sa diba, sa ibang lugar ngayon. Sa Lambak ngayon, diyan kung asin. Diyan ang asin? Ito. Yan. Okay. Game lang. Mga subo. Sarap. Yaman. Madikit yung nasi. Malagkit. Ang unang subo ay para sa inyo, mga Kapudibi. Manganta na po. Manganta. Huh? Kasatin natin baka so. Tingnan mo ni kamatis niya. Matamis. Sony.
lakas ng aircon mo, parang makina. Asin. Hati tayo na. Sayang ulo. Mahilig ka sa ulo. Kanya mo. Hop. Magluto na kayo mga kapudibi. Lagat ang palaya. Kung kulang kadaya. Mga tanda. Ang palaya. Ang palaya. Di mainit. Di mainit. Di mapait yung ang palaya. Kaya masarap.
Sarap. Di makapagsalita eh, gutom. Magsishoutout ako na. Advance happy birthday po kay Lola Margarita Mayordo. Ayan, 61 years old na po siya. Happy birthday po, Lola. Yan, lagi siyang nanonood sa atin. Every year nagpapabati yan. Happy birthday po, Lola. Lola, happy birthday. Nalita Rebano Lopera and Tagalete Rebanos family and Balmaceda family. Ayan, shoutout po. Confused Puppy Flowers. Yan, pinapabati yung nanay niya. Happy Mother's Day daw po kay Ma'am Susan Castulo. Ayan, Happy Mother's Day po. Percy Gragasin and Lina. Ayan, shoutout po. Maricel Milyare, Israel Bonto. Ayan, pinapabati ka po ni Happy Mother's Day daw po kay Cyril Bonto. Pinapabati ka po ni Israel Bonto. Carol Martin from New Jersey. Ethan Jacob Pilapil. Ayan, pinapabating kanyang mama na si Alma Pilapil. Happy Mother's Day daw po. Balesteros, Jarvis, Miguel C. Ayan. At si Marie Balesteros, Jerome Bernarte, shoutout po sa mama niya, shoutout po. Imelda Egot, Maria Glenda Valdez, shoutout daw po kay Ronald Orlando. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Tita Olivia, shoutout po kaya ka, ingat po po kan palagi. Nanay Babe Kaluya, shoutout, baby Alison Catherine at Pugoy. At sasa mo, shoutout. Catherine, congratulations sa iyo, ate. At saka kay Alison, mag-graduate na sila. Congrats. Ate Kai, happy birthday. At kay Sarah May Esquilio. Yan, happy birthday sa inyo. Birthday. Love you. Baka po di agi sa mina naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi.